Hi GREATfuls! Welcome back to another video here at Charlene's TV. And for today, I am going to discuss the different and proper usage of the punctuation comma or commas. And kung gusto mong matutuhan yon, stay tuned! Alright, GREATfuls, isa lang ito sa marami kong videos na nagawa tungkol sa punctuation. Nasa description box yung iba pang mga videos and ilalagay ko rin dito kung sakaling meron na. And with that, let's start! Alright, so what is a comma? A comma is a punctuation mark used to indicate a pause in a sentence. It is also used to separate items in a list. So, napakahalaga na matutuhan natin ang tamang paggamit ng comma dahil sa maling paggamit ito, mag-iiba ang ibig sabihin ng isang pangungusap. So, let's move on to the first usage of commas. First, we use commas to separate words and phrases in a list. So, kapag merong listahan or sunod-sunod na pagbabanggit, gumagamit tayo ng comma para i-indicate na magkakaiba yung mga bagay na nabanggit na yon at para magkaroon din ng pause sa nagbabasa. Tingnan natin tong sentence na to. I love reading books, watching movies, playing guitar. Dire-diretso ko lang binanggit kasi wala namang comma na nakalagay. And naintindihan natin na sa pangungusap na to, marami ako mga aktibidad na gustong ginagawa. Magbasa ng libro, manood ng pelikula, at mag-gitara. So, focus tayo dito sa phrase na ito. I love reading books. So, at the end of that phrase, we can put a period, right? Pero hindi tayo makakagamit ng tuldok dito kasi nga meron pang karugtong. At kapag may kadugtong pa, ang gagamitin natin ay comma. I love reading books. Tapos, lagyan natin ng space, saka pa lang yung kasunod. Watching movies. Pagkatapos ng watching movies, meron pa akong isang binanggit. So, comma ulit doon. Playing guitar. I love reading books, watching movies, playing guitar. Kaso merong kulang. Kapag gumagamit tayo ng comma at nagbanggit tayo ng mga listahan ng mga bagay or ng mga activities, ay kailangan nating gumamit ng salitang and bago yung pinakahuli nating babanggitin, bago yung pinakahuling mention. So, lalagyan natin ng and bago yung salitang playing guitar. Magiging, I love reading books, watching movies, and playing guitar. So, mapapansin ninyo na magkaibang paraan ko na binasa yung pangungusap. Kanina, I love reading books, watching movies, playing guitar. Dire-diretso lang. Pero nung nagkaroon na ng comma, I love reading books, watching movies, and playing guitar. Kasi ang comma nga ay nag-i-indicate ng pause at nag-i-indicate na meron pang kasunod. So, pansinin niyo to dito sa bandang dulo natin na may comma pagkatapos ng watching movies, tapos space, and playing guitar. Alright? Our list includes cups, spoons, forks, and plates. Diba? So, meron tayong listahan. Banggitin natin ngayon yan sa pangungusap. Please bring disposable cups, spoons, forks, plates for your camping. Dire-diretso lang, walang comma, diba? So, katulad ng tinuro ko sa inyo, kung magbabanggit tayo ng mga items katulad niyan, we will need to use a comma after each word. So, lagyan natin ng comma. Please bring disposable cups, spoons, forks, plates for your camping. Lalagyan din ba natin ng comma sa for, saka sa your? Hindi po, kasi hindi naman yan kasama sa mga items, kundi parang kadugtong lang yan ng pangungusap natin. At pansinin nyo rin, nung binasa ko nitong pangalawang beses, ay medyo nag-pause ako sa mga salita na mayroong comma. Anong kulang sa pangungusap natin na to? Yes, kulang ng word na and. Diba sabi ko, kailangan gagamit tayo ng salitang and kapag nandito na tayo sa dulo bago maghuling bagay na binanggit sa ating listahan. So, ang pangungusap natin ay magiging, please bring disposable cups, spoons, forks, and plates for your camping. Okay? Doon natin nilagay yung and kasi yung plates ang huli sa listahan, kaya naglagay tayo ng comma, space,
end. Okay? Tandaan natin na ang comma ay nakadikit doon sa salita na meron pang kasunod. Alright? Alright, second usage of commas is to separate two independent clauses. Let's take a look at this example. It's a boring subject, but our teacher makes it interesting. So makikita natin dalawa yung ibig sabihin ng pangungusap na to. It's a boring subject, 'di ba? Para nakakabogot tong subject na ito. But our teacher makes it interesting. Pero nagagawang interesante ng teacher namin. So to separate the thought of the two independent clauses, we will use a comma. Saan natin ilalagay yung comma? Sa harap ba o sa likod ng pagitan nila na but, na word na but? Okay, ang tamang sagot dito bago magsalita ang but. Okay? It's a boring subject, comma, but our teacher makes it interesting. Napaghiwala yung thought nung dalawang independent clauses. Alright? Okay, next example. She arrived late in the party. Pwede nang tuldok yung ilagay natin dyan kasi 'di ba nagbibigay naman yan ng kumpletong kaisipan. She arrived late in the party. Pero kapag may kadugtong pa, alisin natin yung tuldok, gagawin nating comma. Magiging, she arrived late in the party, so she hasn't seen the fireworks display. 'Di ba? Dalawa yung bahagi ng pangungusap natin at napaghiwalay yon ng comma. Okay? Okay, let's move on to the third usage of commas. We use it to set off introductory words or phrases. Ano nga ba yung tinutukoy natin dito? I know what to do. 'Di ba? Tuldok lang yun nasa dulo niyan. Alam ko ang gagawin ko. Yun sa Tagalog. Pero kapag sinabi natin na, oo, alam ko ang gagawin ko. 'Di ba pag in English yan, yes, I know what to do. Yes, tapos, comma, I know what to do. Okay? So, gumamit tayo ng comma doon kasi introductory word or phrase ito para mas may dating yung pangungusap na I know what to do. Oo, alam ko ang gagawin ko. Parang katulad rin yan ng examples na to, hey, that's my seat. 'Di ba? Ito naman pangungusap na to, that's my seat, is buo na yan, pwede na sana yan pangungusap, pero nilagyan ng hey sa umpisa para mas may dating yung pangungusap. Okay? Ito din naman, well, if that's your decision. 'Di ba? Well, comma, if that's your decision. Alright? Gumamit tayo ng comma to set off the introductory words. Ayan, tandaan at pansingin rin na lahat ng kasunod na letters ng comma ay nagsisimula lang sa small letter. Maliban lang dito sa example natin kanina, yes, I know what to do, yung letter I natin ay capital dahil ang letter I naman, ibig sabihin ako, ay palaging capital yan kahit nasa ang bahagi pa yan ng pangungusap. So, small letters, lahat ng kasunod ng comma. Okay? Pero paano itong example na to? Hey, Maricar is my best friend. Hey, tapos comma, tapos ang kasunod Maricar, capital letter M. Ma'am Charlene, sabi mo kapag kasunod ng comma, kailangan small letter lang. Opo, ganun nga po yung sinabi ko. Pero kasi in this sentence, Maricar is a proper noun, pangalan ito ng tao, kaya naka-capital letter ito. So, kung medyo nalilito ka pa kung ano ba yung ika-capital at small letter lang ang gagamitin, diniscuss ko na rin yan dito sa link na to or dito sa capitalization rules para mas alam mo kung ano ba yung gagamitin ng malaki or maliit na letter. Alright, grateful. Yun ang tatlong basic and most common usage of commas. I know that in some of the English books or English online articles, there is a lot. Napakarami po talaga ng paggamit ng comma pero hindi kakasya sa isang video at magkakaroon na tayo ng information overload. Kaya hanggang doon na lang muna, tingnan natin kung meron kayong natandaan sa diniscuss ko ngayon. We will have our quiz, 1 to 5 lang. And meron kang 7 seconds para magsagot. Kung kulang yon, pwede mong i-pause bago ko i-reveal yung tamang sagot. Okay? Aalis muna ako sa frame para mas makita mo yung mga pangungusap natin. Pipiliin mo lang kung alin ang tama, letter A or letter B. Number 1, letter A.
passion, dedication, perseverance are key to a successful career. Letter B, passion, dedication, and perseverance are key to a successful career. The correct answer is letter B. Sabi ko nga, di ba, kailangan kapag nasa bandang dulo na tayo ng listahan, lalagyan natin ng comma tapos yung word na end, okay? Number 2, letter A. I really like English, mathematics, and science. Letter B. I really like English, mathematics, and science. Ano ang tamang gamit ng punctuation? A or B? The correct answer is letter B. Pagka gumamit na kasi tayo ng end, hindi na po tayo maglalagay ng comma pagkatapos nun, okay? Tapos gagamit lang tayo ng comma bago yung salitang end sa dulo ng listahan natin. Number 3, letter A. The colors on the Philippine flag are red, yellow, blue, and white. Letter B. The colors on the Philippine flag are red, yellow, blue, and white. What's the correct? A or B? Okay, the correct answer is letter B. Dahil ang items natin dito ay red, yellow, blue, and white, hindi natin kailangan maglagay ng comma sa unahan ng list natin. Okay, kaya mali yung letter A. Number 4. Letter A. Before a major examination, it is important to get enough sleep, prepare your pens, and secure your examination permit. Letter B. Before a major examination, it is important to get enough sleep, prepare your pens, and secure your examination permit. The correct answer is letter A. Kasi sumobra naman sa comma yung letter B. So, ang tama sagot, letter A. Number 5. Letter A. Sir, can you please sign my resignation letter and letter of recommendation? Letter B. Sir, can you please sign my resignation letter and letter of recommendation? Ano ang tama? The correct answer is letter B. Okay? Ayan, grateful. I hope na marami kang natandaan tungkol sa proper usage of commas. And if you still have more time, you can watch a grammar video. Just click this. And you can watch a pronunciation video. Just click this. At kung hindi ka pa nakasubscribe, i-click mo na rin tong red button na to para manatili kang updated kapag may bago tayong video tutorial dito sa Charlene's TV. That's it for today. You have a good one. Grateful. Bye-bye!